Para sa akin itong si PBBM, doon pa lang sa issue na ipinagtatanggol niya ang interes ng ating bansang Pilipinas diyan sa teritoryo natin sa West Philippine Sea. Para sa akin, personally, kota na siya bilang Pangulo ng Pilipinas. Pero dito sa ginawa niya na inilabas niya na listahan ng mga flood control projects contractors, kumota na naman uli si PBBM. Kotang-kota na si PBBM bilang Pangulo ng Pilipinas. At ngayon, dahil sa ginawa niya na yan, na ipinakita niya sa publiko ang top contractors, unti-unti na naglalabasan ang mga baho ng mga politiko na kapag nagsasalita sa harap natin, pag ini-interview, ang pakiramdam nila napakalilinis nila. Ang pakiramdam nila sila lang yung matitino. Ang pakiramdam lang nila puro magaganda ang ginagawa nila sa taong bayan. Kung ikaw maayos kang politiko, hindi ka nagnanakaw sa pondo ng taong bayan, wala kang pinoproteksyonan na interes bukod sa interes ng bansang Pilipinas, hinding-hindi makakasama ang pangalan mo at mai-issue ka sa mga contractor na to. Hindi naman tayo ipinanganak kahapon at nakatira tayo sa mga kuweba para hindi natin makita at malaman na ang 1 plus 1 equals 2 at ang 2 plus 2 is equals 4. Napakalaking kasinungalingan naman kapag sinabi ng mga politiko na ito na wala silang kinalaman sa mga flood control projects na yan dahil lang kaibigan nila ang may-ari ng kumpanya, dahil lang kamag-anak nila ang may-ari ng kumpanya. Magpapaloko pa ba tayo sa ganitong mga dialogues? Magpapagaslight pa ba tayo sa mga ganitong sinasabi? Ano yan? Sobrang coincidence na yung top contractor, na yung isa sa mga top contractors na nakakuha ng malaking halaga ng flood control projects ay kaibigan mo, nag-donate ng 30 million nung ikaw ay tumakbong senador, kababayan mo sa Surigao, Sorsogon, tapos ngayon wala kang alam, i-deny mo, hindi mo alam kung ano, anong business niyan, kung ano mga contracts ang nakukuha niyan sa gobyerno. Hello? Ano tayo, tanga? Isa pa, kamag-anak din. Ano to, coincidence lang na yung contractor na nakakuha ng maraming flood control projects sa Bulacan, ang apelyido ay Villanueva? Coincidence lang yan na wala siyang kinalaman dyan? At pag tinignan mo ang Bulacan, kapag umulan, baha, lalong lumalalim ang baha sa paglipas ng mga taon, hindi nababawasan, nadadagdagan ng tubig. Nasaan ang flood control projects? Huwag na tayong maglokohan. 1 plus 1 equals 2, 2 plus 2 equals 4, 3 plus 3 equals 6. Huwag niyong isipin sa mga politiko na ito na ang mga Pilipino, kahit hindi nagsasalita lahat, ay mga naniniwala pa sa mga sinasabi niyo. Mas naniniwala kami sa mga ebidensya at nakikita namin ng mga pruweba kung paano nyo minamanipula at minamindset ang mga utak namin na kunwari kayo'y matitino, nun pala kayo yung maraming baho na lumalabas kapag ganitong nabibisto na. Wala akong sinasabi na guilty sila, pero yung madamay ang pangalan mo sa issue ng flood control, anong ibig sabihin niya?